Okay, ma'am. So, thank you pungko tadi anay kay kapoy lakat-lakat. Mamangkot lang ako kay Tita Connie. Ano anay ang inspiration mo sa pag-interior design mo sa unit mo? Kasi ako, hotel and restaurant management ako, di ba? So, as a hotel and restaurant management graduate, so part na rin yung pag-decorasyon, pag-design mo sa mga balay, ginapatinlo mo ang balay. I work in high-profile family sa Beverly Hills. Sa ginaobrahan mo sa Los Angeles. Okay. Okay. So, of course, kung ano yung nakikita ko doon, I apply in here. Namian ka sa mga finer things in life, mga nagmi nga mga bagay. yes, So makita ko din sa mga design mo, no, na may inspirasyon, kanya inspirasyon mo sa mga naistaran mo dito Sa USA, sa Los Angeles. Sino naman yung inspirasyon mo sa kabuhi? So first and foremost, nagpasalamat gid ako sa Ginoo. You know, without him, we are not here right now. And first, ang parents ko gid. Kaya ang ako na nanay kag tatay, sila gid ang inspiration ko sa kabuhi, sa family ko. Adventurous kasi akong tao. Kumbaga, I'm a dreamer. I dream big. Kahit sa labas ako, I always think about my parents, kung paano ko sila mabigyan ng magandang buhay. Nag-ambisyon ako na magkagtugid sa US at the age of 6 years old. Yan yung nasa puso ko kasi noon, nakita ko si nanay na she's working as a maid. So, hindi ko gusto na maranasan yun sa, yung parang alam mo ba yung feelings na nakikita mo yung nanay mo na naghihirap para lang mataguyod kayo sa pag-aaral, sa pagkain. So, ang inspiration ko, silang dalawa, si tatay na talagang nagtiyaga para lang maiahon kami mapaaral kami. Pumunta ako ng Hong Kong, domestic helper. And then, domestic helper, pumunta ako ng US. Halin ka kaya sa Pigado? Yeah, halin gid sa Pigado, as in Pigado. Sang una, actually, we are 5 in the family. I have 1 brother and 3 sister. And ako ang youngest sa babae. So yung isa, si Sister Hazel, nasa Canada rin siya. Si Nining Helen sa Canada rin siya. Si Sister Moray, she is already in heaven. Si Tuto sa Iloilo, sa Dumangas, naga-taking care lang siya sa parents namin. Kahit malayo ka sa family mo, I do it on my own. Kung baga walang tumulong sa akin. I have a friend, si Tita Pasita, si Kuya Roger. Shout out kay Tita Pasita. They are very good people. Na siya tumulong sa akin na, yung parang guidance ko ba? Kasi parang nanay ko na rin siya sa US. So we're very, very good. Si Tita Pasita hindi man ni siya parente. No, it's not my immediate family but very good friend. Like, I treat her like my own mother and she treat me like her own daughter. So dong gwaya do siya ang nag-second mom sa imo samtang nagapangabudlay ka sa States. Ginaguide niya ako kung anong gagawin ko. Nakapagtrabaho ako sa magandang boss, yung mabait na boss. Sino gining mabait nga boss ni? Pero may mo gonna mention nga daw. Wala mo, damo ako boss. Damo ka boss. Damo ako, bra. I work. Sa grabe mo ka hardworking, damo ka boss. Pero may duwagid ako ka boss nga Special gid para sa akon nga nagabulig gid, naga-work ako sa ila. Of course, in return, yung binibigyan rin ako nila ng rewards para sa hard work ko. Siyempre, if you do good work, honest work, ginabalik man sa imo ang rewards mo. Di ba la? Why gina clue sa special boss nga ni? Anong mga clue da be? Gay ko bi clue da. Basta lang nagakanta. Nagakanta siya. Nagakanta. Sample sa kanta. Basta nagakanta lang siya. Basta nambuot-buot gid nga pagka-boss. Tapos ang isa ko man, actually, bilyonaryo ang isa. Yeah, ang isa. Bata sang tataya bilyonaryo. So nagaobra ako sa anak. Sa anak. Sa anak sang billionaire nga ni. Yes. Okay, so duwa ni silang espesyal mo nga boss. Yes, special ko gid nga boss. Sa The Palladium, pila di kabilog ang unit mo, ma'am? Actually, I have the studio and one
one bedroom. So, yung one bedroom nila is like two bedroom. Mayroon okay. siyang maid's room, pero hindi ko yun kine-consider na maid's room because I don't like to heard na, Na may- you know, yung, kasi galing ako May dyan- hugot ka da. Galing ako dyan sa katulong, kumbaga naging katulong, yung nanay naging katulong sa Sa ibang tao. sa ibang tao. I'm so proud sa mga tao na nagapa-maid to survive. Ako talagang grabe respeto ko kasi galing talaga ako dyan. No. Until now, I'm still doing it. Kung may ara nga mapalimpyo sa akon, gapalimpyo pagyapon ako. Naghalin ikaw sa pagiging katulong Oo, si nanay nanay mo, katulong. So masinop ka, Masinop. maano ka sa obra. So proud ka na ya sa subong ya bisan Kumbaga, bisan ikaw na ang may katulong. Yes. Ikaw ya proud ka man gyapon ya Yeah, mag Maninlo. organize. Ako ni nagpanglinyo limpyo gid ya. Hindi. Ikaw naglimpyo? Ako gid ni nagpanglimpyo gin. Be. Actually, it's not that perfect, Okay. but I will do it. Tidlo. Yeah. Okay. Yeah. Pasado. Pasado. Limpyo-limpyo. Perfectionist ako sa trabaho ko kasi kailangan yun. Kung nagatrabaho ka sa mga high profile na boss, kailangan maging ano ka talaga, maging presentable, maging talagang ano ka, honest ka sa kanila, loyal ka sa kanila, yung ano ka, yung flexible, yung ano ka, yung mapagkatiwalaan talaga. Nga namian sila sa imo kay it's because masinop ka kag Yeah, masinop. mauti ka. Mautigid ko Oo. yan. Hands-on, kumbaga hands-on. So okay, another question ma'am. But sila may isa ka padigli ka unit, no? Oo. Okay naman to na kayo na. Lapit na lang. Okay, wala pa matapos. Wala pa matapos, pero lapit na lang gid. Gamay-gamay na lang gid ng talapuson. Ti mangkot ko man paano ka man yan nakabakal di? Sino man ya bigin baklan mo sinidi sa So, Iloilo Business Park? So actually, sang naga-shopping ako sa SM City. May namit ako na Richmond. No? Jaymon. Jaymon. Si Jaymon yung pangalan niya. So, gin-introduce niya ako kay Joshua. Si Joshua. Si Joshua talaga ang nag-ano sa akin na Hindi man nabudol? Hindi na scammer? wala, hindi scammer. Very good. 100%. You know, he's very good agent. Nagtiwala ako sa kanya. Kaya tuloy-tuloy yung ano ko, yung pagbili ko. Dali lang. Time out. Anong tuloy-tuloy yung pabili mo? But silingon, hindi lang amo ni, no? Damo pa properties, no? Gamay. Hindi, gamay-gamay lang. Actually, 2018, I bought a house in the US. Pero dahil sa medyo malayo ang binilhan ko, so ginbinta ko. So, nag-move ako sa Beverly Hills. So, para mas malapit ako sa trabaho ko. So, ang driving, hindi na masyadong mahirap. Kasi kung minsan nakaka-stress kung tatawagin ka ni busing mo, malayo ka. So, kailangan you will be standby sa area na yan. Kasi kung minsan, kasi mostly, parati akong on-call, mga muna. Wala labot gali di sa Pilipinas. May property ka man to sa US. Actually, ginbaligya ko na. Ginbaligya mo na. Kaya nag-focus ako di mag-invest sa Pilipinas. Diri sa kasi Pilipinas. ari ang pamilya ko. And then, gusto ko mapakita sa parents ko kasi this is all para sa nanay ko talaga. Mahal na mahal ko yung nanay ko, tatay ko. Gusto kong ipakita sa kanila na kaya ko silang iangat sa buhay. Na ibibigay ko sa kanila lahat para lang mabigyan ko sila ng magandang buhay. Daw balos mo sa ila. Yes, balos ko sa pag-sacrifice nila sa amon na mag-ululutod. So para gini sa ila. So happy man sila? Super happy and proud. Yeah, so super happy and proud. Pero si nanay, very simple man na yagyapon. Kag mabuot gid the best mother. Kung baga, kung i-rate ko siya, 11. 1 to 10, 11 siya. 11 mo, kapalang lapaw. Pila na si nanay kag si tatay? Si nanay, 77. Si tatay, 78. Okay. Yeah, so si tatay wala na nagalakat, si nanay naga-wheelchair na sila nga duwa. Tigulang naman, That's why no? nga ari kami di subong, nagpululi gid kami subong. Kay tungod gusto namon mag-spend time sa amon ginikanan. So ang
'di ba, sa aton na mga Pilipino, kung mapatay si nanay kag si tatay amo lang na pagpuli ta. So paano na kumbaga patay na ang kabayo, anhin mo pa yung damo kung patay na yung kabayo. So kailangan ang ibahin natin yung ano natin ba, yung outlook natin in life na hanggang buhay pa yung parents natin, we need to spend time at ipakita natin sa kanila na mahalin natin sila. Honor your parents. So, kumbaga, yan yung sa Ten Commandments na talagang sinusunod ko. That's why I'm blessed. Talagang mahal ko yung parents ko. Yan yung inspiration ko talaga. Why I'm working so hard. And why you're successful right now. Damo na. Actually, makita og gid nga proud ka sa parents mo kag ginabawi mo gid ang Yes. pagtlangga nila bala. So I'm sure proud man sila sa imo. Why ko pa mamit ang parents mo eh. So Yeah, kay why wala ko to pa. kakadto last time so like Last I think Saturday nagpa first family reunion ako, Ciudad Garulacan family sa Dumangas. sa Dumangas kag nami gid ang ang outcome kay namit ko ang tanan nga wala ko man namit nga sa family ni tatay. Nagdamo ang parente mo. Nagdamo, kadamo-damo gid ya. Kibot ka lang ala sino ni. Kibot lang ako, hindi mo na matatapan pero I'm so grateful and happy na nagkita-kita kami. Kumpleto kami tanan. So sabi ko it's time na mag quality time together, making memories, di ba? Ano ang imo naman niya ma-advise, no? Sa mga gusto mag-achieve sang ila nga mga ambitions kag mga dreams. Ano ma-advise mo sa ila? Okay, sa mga tao na gustong mag-achieve ng goals nila, don't stop. Don't stop dreaming. And kung mag-dream tayo, prayer is the most powerful. Kasi ako, iniiyakan ko ang Panginoon. I'm very specific kung ano ang gusto ko sa buhay. Kumbaga na-granted ng Panginoon yung prayer ko. So, sa tanan nga na gusto mag-achieve sa kabuhi na maging maganda yung buhay, work hard, determination, and honesty is very important and kindness. Kindness, talagang napaka-importante talaga. We need to be kind sa mga tao and be a giver. Yung pag napuno na, kailangan you need to open it, you need to share para lalong mag-flow yung blessings mo. Don't be greedy. You need to share your blessings. You need to be generous sa mga ibalik mo talaga. Kasi yan, sabi ko nagtatrabaho ako is not because para sa sarili ko on my own benefits, because of my parents, sa mga family ko, kung ano ang gusto nila, binibigay ko kung kaya ko. Ang advice ko is dream big. You need to work hard for it. Dream big, work hard. Kag kung ma-achieve mo na ang rewards, i-share mo. Yes, i-share mo. Kumbaga sa boss ko, sila yung paraan ko kung bakit naging ganito yung achievement ko, and then you share your blessings also kasi sinishare nila yung blessings nila to me. So ako, sinishare ko naman sa iba kung you know what I mean, like yung kumbaga yung continued yan eh. Kumbaga is better to give than to receive, sabi nga nila. At saka love your work. Maging kontento ka sa sarili mo, maging happy ka for what you do. Tayong mga Pilipino, there is no satisfaction. Hindi diba? ba kontento? Oo. We want more. Oo. Dati, we have like a tricycle. You want 4 wheels. You want Fortuner. You want Mercedes Benz. Aeroplano na din. Yeah, aeroplano na. Helicopter. Yeah, helicopter. So, walang masama dyan, di ba? But we need to work hard for it. So, Right. yan yung advice ko na talagang, kasi ganyan ako eh. Noon pa, I dream big talaga. At saka hindi ko pinapalampas. Minsan, sa US, nagbabantay pa rin ako ng aso at pusa. Sa totoo lang. Bisan nagasweldo ka na dako. Oo, biskan nagasweldo na ako, gabantay man gapon ko kuring kagido. Kay
Kay, Kaya may wat time ka pa mo, no? yawat pa. Di kay sa gabi man na sa yaga matulog ka man lang ka kay ang naga-travel ti kilan na nila ang Bantay. bantay sang kuring kag ido. O, sang una, ya, may ido kami ya para bantayan ng balay. Subong niya, kilanad bantayan ng ido, no? Sa Amerika ya, ang mga kuring to kag ido, daw baby na yan nila. Silang tunay nga boss. Yes. Sila na yang daw baby, kumbaga mahal na mahal niyo, parang totoong tao, human. Tinitreat nila yung aso at pusa. Kaya kung mag-travel sila, naghahanap sila ng ng magbabantay. So ako, kung may tatawag, nagbabantay pa rin ako ng aso at pusa. Yade pa, no? Yawat pa. O pangbili pa ni nanay ng tinapay. Di ba? Ang madyong ya. Wala siya gamadyong. Mayo na. Ang una na gamadyong pero subong old na. No. No, I don't do gambling either. Yeah. Lingaw-lingaw lang. Yeah, lingaw-lingaw lang. Yeah, lingaw-lingaw lang. So, amo na ang akon nga, ma-share lang. Ay, nang salamat kid Tita Connie sang imo nga mga insights. Do medyo na-touch man ko sa imo nga ginambal sa family mo. So, kay salamat sa pag-invite mo sa amon dire. Pag o kita say goodbye sa aton yung mga viewers, pwede mo ihutik sa akon kung sino tong special mo nga boss. Ihutik lang be. Dua ka bilog. Be. Confidential.